Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ano na, malakas pa rin ba? Oo, lakas. Paano ba? Sorry po baka pagka papunta na sa 50. Nalalakasan na sa mga napapakinggan sa tenga. Ayan, mukhang better. Ayan. Sabi ko, bakit parang ang lakas-lakas ng boses? Ayan na. So, dear Nicole Yala and Diego Bandido. Kamakailan lang po. Wow, very reporter. Kamakailan lang po ay nagkaroon po ako ng pakikipag-away tungkol sa PWD-ID. Papaano po kasi, lagi po akong pumupunta sa restaurant na yon at yung asawa ko nadala yung PWD-ID ko pero hindi naman po nanghihingi ng authorization. Isang araw po, yung asawa ko yung may dala ng PWD-ID ko tapos nanghingi po ng authorization. So nagkaroon po ng pag-aaway tungkol po dito. Kayo po ba, may mga experiences na po ba kayo sa ganyan bilang gusto nyo pong maging endorser ng PWD Mga card? ambasador. Aral ng tambalan, alam niya ang kagustuhan natin na maging endorser ng PWD card. Alam mo, una sa lahat, kung halimbawa talagang tayo yung gagawing endorser o kaya tayo yung bibigyan ng chance na maging bosses ng mga PWD, bilang kami po ni Diego Bandido ay PWD, no? Ang una talaga is dapat uniform lahat ng cards. Correct. Uniform lahat ng cards. Dapat po lahat sila heart-shaped. Tama. Or di naman kaya butterfly. Tama. Para malandi. Charot, diba? So dapat talaga sana ito po ay uniform Kasi sa lahat ng city. Yung may mga PWD talaga na talagang alam mo yung walang-wala. Kasi di ba bibigyan ka ng card. Papel lang. So tapos board. gagastos ka pa kasi ipapalaminate Correct. mo pa. Tapos bawat city, bawat lugar, iba-iba ng itsura. Kunyari, ako love na love ko yung sa PWD card ko na sa Pasay kasi kulay pink. Ayan. Kasi ito ay pink talaga yung yung color nila. Sa amin naman sa Imus, blue. Kulay blue, 'di ba? Yung mga iba generic, kulay puti. Pero kung halimbawa, in other words, iba-iba po siya. So hindi mo talaga masasabi, hindi mo talaga malalaman kung ang PWD card na ito, kunyari ikaw ay may-ari ng establishment, restaurant, usually ganyan, grocery, hindi mo malalaman Mabe-verify kung kung legit ba to. Oo, kasi kung halimbawa, hindi ka naman taga dun sa area na yon. Yes. Tapos ibang, kunyari sa Cavite ako pumunta, let's say, Diego, tas PWD ID ko yung gamit ko, pink yun. Eh di syempre yung mga taga Cavite, familiar sila sa kulay blue. 'Di ba? So, ang hirap pag hindi siya uniform. So, yun po sana. Kasi, hindi ka guys sa lisensya, 'di ba? Yung lisensya. Yes, isa lang tsura meron kang way na i-verify, parang ititingnan mo sa ilaw. Yan, may mga ganon. Yung parang sa pera. Oo, yan. Ganon. May mga code ba 'yon? Oo, basta
may mga, basta Basta may paraan. May mga keme. Oo, basta na may pwede paraan. mong i-check. Correct, na kung ito ba ay legit. Ang hirap talaga niyan kapag ka walang way to check it dahil iba-iba yung itsura ng Oo. PWD ID. Tama. Plus, marami din talaga nung una, I think ngayon medyo stricter na. Marami din talaga nung una ang mga nakakuha ng PWD ID nang hindi naman talaga PWD. yung Nagpa-print lang. na ganon. O di naman kaya labu-labuan lang yung mata, mga Oo. ganon. Hindi ko alam, hindi ko sure. So kaya nagigets natin kung bakit minsan may mga kailangan mag-verify na establishment, Yes, aha. 'di ba? So dun sa eksena mo na parang nagkaroon kayo ng pag-aaway tungkol diyan, ang mahirap talagang ipaglaban 'yan, lalong-lalo na kung iba-iba sila ng rules. Oo. 'Di ba? Parang Meron mahirap kasi yan mga medyo lenient sila. Correct. Sa na pag PWD Yes. okay na. Correct. Depende sa tao, may tao naman paki-check nga po. Oo. May authorization ba to? Totoo, may ganon. Ganito lang po yan. Ang masasabi ko lang dyan tungkol sa eksenang yan, hindi na siguro sa mga may PWD kasi Parang ano lang tayong yan mga may PWD, medyo gulong-gulo din tayo Oo. sa mga rules nila eh. Oo, parang ano lang yan, bibili ka ng gamot na wala kang reseta. Di ba may Ayan. mga... May mga pumapayag, Oo, may mga hindi. Meron talagang hindi. Oo, correct. May mga hindi. Pag may mga hindi ko pinupuntahan yung butikang yun. Oo. Ganun lang kasimple. Pero kapag pwede, kahit wala, basta merong ID. Kasi I think, hindi ko lang sure. Kasi nung binigyan ako ng PWD ID, parang wala siyang parang rules and regulations, Magna Carta, eke naman, Chanelin, boom, boom, lay. Na parang sana mag-gets natin na, ito lang dapat, ganyan. Yun yung mahirap. ID nga, hindi uniform, di ba? Pero gets natin kung bakit naiinis yung mga ibang may PWD o kaya may asawa na may PWD card na kapag ka ang isang establishment o restaurant ay paiba-iba ng rules. So kung halimbawa nga naman, minsan pumapayag, tas minsan hindi, so saan ako lulugar, di ba? Mag-aaway talaga tayo kasi hindi mo naman pumayag yung isa, bakit ikaw hindi? Correct. Ikaw gusto mo manindigan na ito yung nasa batas. Paano kahapon kaka-order ko lang. hindi naman humingi ng authorization, di ba? Meron pa nga iba. Sir, saan po yung nito? Kinakailangan nandito mismo. Oo, yung paano ko may-ari. yung PWD na sa Pilay bahay? na. Nakahilata. Correct. Bedridden. Alam mo, nangyari din yan sa amin na wala ako. Nagpapabili ako ng pagkain. So, syempre, wala ako kasi nung time na yun, parang bagong hiwa talaga ako nun eh. So parang hindi na para sumama ako. Gusto kong kumain nun. Hindi naman hiningan. 'Di ba? Tapos minsan biglang hihingaan ng authorization. So ano ba talaga? Ayan. So I think para dun sa mga merong PWD card, tayo na lang din yung mag-adjust na meron tayong authorization letter na lang kung hindi wala tayo mismo. Para lang basic na lang. Oo, Halimbawa, para- kung may kotse kayo na Correct. makalanggas ngayon. Totoo. Diba? Kung may gagamit. Yang ang tanong may gagamit ba ng kotse ngayon? Alam mo, isa lang yung sasakyan namin na gas, yung maliit pa naming sasakyan. So yun lang ang gagamitin namin lagi kasi good luck talaga sa diesel. Ay, naku po. 78.68. Grabe. Oh no. Oy, tsaka wag ka, may mga gasoline station na araw-araw tumataas kasi staggered nga. Hindi nila pwedeng isang bagsakan. One time. So mag-increase pa yan ng mga 2 piso hanggang Oo. 90 daw yan eh. Aray ko po. Wag naman pong, alam mo, love natin ang 90.7 pero sana hindi umabot sa 90.7. Yung presyo ng gasolina, di ba? Pero balik tayo din sa mga PWD. Basic na yun sa sasakyan ninyo. Ako, I would say yan yung pwede nating gawin. Adjust tayo na lang ang mag-adjust. Ngayon naman, ito po ay panukala at paalala sa mga establishments. Mag-usap-usap kayong mga manager. Di ba? Mag-usap-usap kayong staff. At hindi po ito para lang sa PWD ha. Sa kahit anong service na binibigay mo, dapat isa lang kayo. May ground rule, kumbaga. Correct, may ground rules kayo. Kasi kung wala kayong rule, tapos mayroong isa, ang tawag sa amin yan dito sa corporate world is president. Setting a precedent. Ano ibig sabihin nun? Kapag ka pinayagan ko to, itong instance na to, Yun na yun. yun na yun. Kasi lahat ng mga empleyado, babalikan nila yun. Sasabihin nila, bakit siya Pinayagan mo? Diba? At kapag sinabi mo yun, bakit siya pinayagan mo? Wala ka ng laban doon. Pinayagan mo eh. Magiging ground rule. Correct. Masisemento na siya.
as ground rule. Correct, magiging ground rule. Oo. Magsiset na siya ng president. So, ganun din po sa mga establishment, mga restaurant na nakatutok ngayon. Kung ikaw ay bagong manager dyan, kung iset nyo po yung ground rules. Tapos, Oo. dapat isa lang. Kung strict kayo about it, na dapat may authorization letter Yes. or hindi dapat na wala doon yung PWD. Nasa establishment naman yan kasi parang ang nabasa ko is generally hindi naman kailangan. Aha. Basta dala mo yung PWD ID, hindi mo na kailangan yung authorization letter. Unless, parang ang nakalagay doon, unless rule siya ng Oo, establishment. do halimbawa, mga gamot. Jake, sinaan mo nga yung background music. Ano ba? Ba't ako nalalakasan? Hindi ko alam, mahina na nga. Nalakasan sa background music. Anong meron sa tenga ko today? Kaloka. O, di ba? Yung ganon. So, mag-set kayo. Maging kayo. Kasi sa amin dito, very kami dyan, particular, lalo na kami sa management, hindi namin pwedeng payagan ng isang bagay. Oo. Kasi babalikan yun eh. Sasabihin nun, bakit yung pinayagan mo siya noon? Oo. Porke ano ba siya? Yan. Ayan. Diyan na mag-iumpisa talaga ang pag-aaway. Tama. Naintindihan ko na yung nag-PM sa atin kung ano yung eksena. Oo. Yan malamang may mga pumayag sa inyo dati. Parang regular siya siguro doon sa Correct. naturang restaurant Yes. na okay naman tapos biglang hinanapan. Correct. Tapos, ang nakikita ko at nararamdaman ko dito is hinanapan, tas sinungitan pa. Oo. Sasabihan pa ng, yan naman talaga ang batas. Ganyan. Lagi nating tatandaan, the tone of the voice is Correct. very important. Feeling ko talaga, karamihan sa mga pag-aaway o yung hindi pagkakaintindihan, pwedeng ma-resolve kapag ka merong maglo-lower ng tone. Aha. Kasi tingnan mo, halimbawa, nahuli ka ng ng enforcer. Okay. Kapag ang tono mo kagad, Kuya! Bakit sir? Anong Bakit problema? ang problema mo? Ganyan, di ba? As opposed to, Kuya, pasensya ka na ha. Ano po bang nagawa Ano ko, po ba sir? nagawa ko? Yan. Ganda lang card, di ba? Ilabas mo na. Ganon. So, yun yung sinasabi natin na sana magkaroon ng maayos na rules. Hopefully, di ba, ang PWD ID ay maging uniform Yes, para makatulong din sa mga establishment at para maiwas na rin ang fraud. Kasi Correct. totoo naman yung madaling manloko eh. Oo, dapat and ganun din sa mga establishment, dapat meron na kayong ground rule. At paano ba natin ititreat Correct. yung may mga PWDs, may mga Yan. senior? Tama. Para hindi iba-iba yung Kasi, tama. Kasi meron ding mga ganyan yung kapag halimbawa meron ng discount, hindi na mag-a-apply Oho. yung senior na discount or Oo. PWD. Di ba may mga May ganon? mga sir, naka-promo Naka-promo na kasi to. Oo. Pag So, naka-promo, wala ng hindi. discount, Diba? oo. And I think ang importante, ito yung natutunan ko talaga sa buhay, kailangan po may resibo. Ano ibig sabihin? Nakasulat. Tama. Nakasulat, nakapaskel. Dahil kung Oo. hindi, away talaga Oo. yan. And speaking of nakasulat Uy, at nakapaskil. may nakasulat? Nakakatuwa Eto. pag may nakasulat tapos pinapabate. Shout Oh. out natin yung One Barangay BF Triskelion. Yan dyan sa may Sukat Highway Hello! chapter. Sa Massville Community chapter. Sa Jacquelonville chapter. Three-Leg Paranaque. Ayan, mamaya yung iba. Banata natin. Shoutout po sa inyo! Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion was Brought to you by ACS Manufacturing. Di ko maintindihan, ba't parang lakas na lakas ako sa Naka-heightened yung Naka-heightened yung aking pandinig. senses. Wala Oo. namang binago, di ba? Wala. Same lang? Oo. Ano yun? Baka na-unlock yung superpower Kaya mo. nga eh. Ano ba ako Marites- ngayon? Wolf? Hindi, Marites mode. Naririnig mo na kung anong pinagsasabi. Marites mode si Nicole Yala. Nakakaloka. O siya, pero tama yun, 'di ba, Jegs? Kailangan magkaroon kayo ng general rules Oo. kasi kapag ka hindi, parang sa opisina, meron po kami tinatawag na memo. Oo. Kapag ka walang memo, walang babalikan. Correct. Ayan. Walang babalikan, sabi lang ni ganito, sabi lang ni ganyan. So, kailangan nakasulat. Ayan. Saka hindi siya dapat verbal. True. So, dapat talagang may memo na, eto, ganito natin ititreat yung mga senior and Tama. PWD. Correct. Para Ganyan. isa lang, uniform. Yes, kasi at maging strict kayo about it na lahat susunod. Oo. Kasi pag may isa dyan na hindi sumunod, babanatan kayo, bakit si siya, pumayag. Oo, yan. Mabuti man lang kung may paninindigan ka na magsasabi. Hindi, kung manliliit ka na lang tapos hindi mo Tama. idedepensa. Correct. Away talaga yan. Tama. Siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Ha? Mamaya ulit, Yeah. kwento na may wagang Bornay. Bye. Bye. Metro's #1
sake!